Isang napakagandang unit na naman mga katracker ang natapos namin. Ito po ay fully reconditioned Fuso Supergreat 6M70 12-wheeler. Converted po to. Dating 8-wheeler, kinonvert po namin yung likod. Ginawa po namin center bogie type lip spring. Nagdagdag po kami ng kaladkad kaya naging 12-wheeler mga katracker. Sa kanyang body, all steel flatbed na may 4 na twist lock para sa container van na ikakarga. Fully repaint na rin po ito. Color white yung kanyang cab and body. Undercoat naman po nito, black tone. Newly change oil na rin ang makina, tapos nalinisan pa yung EGR kaya hindi maglo-low power ang ating unit. Standard electrical lights and accessories yung nakakabit sa ating unit. Japan used tires yung nakakabit dito. Pero kung brand new yung ipapakabit nyo, pwede naman mag-additional na lang tayo. Ang mga unit namin may registro na at may plaka na rin. Sa mga naghahanap ng Japan used tires, fully reconditioned or as is, meron po kaming available. Mapa small unit man yan or big unit. Ito lang po kami matatagpuan sa Barangay Mambugdos, Bacoor, Cavite, Calipil Marketing Corporation. Sa mga gusto pong mag-on-site visitation, bukas po kami ng Monday to Saturday 8 AM to 5 PM. Magdala po kayo ng trusted mechanic nyo para makahanap po kayo ng solid na truck. Dito naman ng mga katracker, kapag nakakuha kayo ng unit ay mayroong warranty. 2 months warranty po sa small unit at 1 month warranty naman sa big unit. Bago po namin nire-release ang unit ay dumadaan po muna yan sa quality control inspection at tinetest drive pa namin para malaman kung nasa roadworthy standard ang inyong truck na makukuha. Para kapag nilabas po ay pwede nyo nang ibiyahe. Bago namin nilabas ang truck mga katracker ay dinidetailing muna namin ang interior at exterior ng buong truck. Yan mga katracker, kung makikita nyo yung loob ng ating unit, napaka solid po yan, complete standard accessories po yan. May aircon, may radio, manual transmission po. Napakalinis na po niyan. Sa may mga katanungan po, kindly message us on our FB page or mag-comment po kayo sa baba. Kung nagustuhan nyo po itong video na to ay paki-like, share at mag-follow na po sa ating FB page. Meron din tayong YouTube channel, account, TikTok. Maraming salamat sa solid na suporta. God bless. Peace, yo.